Sana pagalingin mo na ako, mahal na Panginoong Isus. Sabi ko, hallelujah, hanggang lagi po ako nagpupuri, mga minamahal, hanggang sa dumating, mga minamahal, 2 days before, bago kami swab test, ng pangatlong swab test, mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamamahal pa Isus. Hallelujah, ang aking lagnat, mga minamahal. Hallelujah. Amen. Sabi ko, Praise the Lord. maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Isus. Hallelujah. Tinanggal mo aking lagnat. Hallelujah. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa Isus. Hallelujah. At mayroon pang natira, mga minamahal, yung mga wala pa akong panlasa, pang-amoy. Tapos yung ubo ko, mga minamahal, sa likod. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon. Hallelujah. Malapit na kaming iswab test. Hallelujah. Kaya ikaw nang bahala sa akin. Hallelujah. Kaya nung time, mga minamahal, na iswab test kami ng pangatlong swab test, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Hallelujah. Kaya wala kaming imikan doon, mga minamahal. Sabi ko, isip-isip ko, hindi lang ako sigurong ganito. Sabi ko, hallelujah. Hallelujah. Yung mga ibang kasama ko, mga minamahal, talagang sila kumpleto ng gamot, mga minamahal. Subalit yun sa akin, mga minamahal, dahil hindi ko sinabi, kaya ang mahal na Panginoong Jesus nang bahala sa akin. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung swab test kami, mga minamahal, pangatlong swab test, hanggang sa natapos yung swab test namin, mga minamahal, hallelujah, mga lumipas ang mga ilang araw, mga minamahal. Hallelujah, may mga lumabas na result. Yung sa amin, wala pa, mga minamahal. At tumawag muli ang Task Force COVID na kailangan magkaroon ulit ng pang-apat na swab test. Hallelujah, sabi ko, swab test na tayo, yung swab test, masakit na yung ilong ko. Sabi ko, hindi, ganito talaga. Sabi sa akin, sabi ko, sige, swab test tayo. Hallelujah, kaya magkano nga, mga minamahal, ako ay patuloy na laging nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah, talagang iniiyakan ko, mga minamahal. Hallelujah, dahil hindi ko alam kung anong mangyayari talaga sa akin. Hallelujah, kaya nung bago 2 days before, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, sana itong pang-apat na swab test, hallelujah, ay tanggalin mo na lahat ng aking mga sintomas ng COVID sa aking katawan. Hallelujah. Kaya nung 2 days before, mga minamahal, bago kami swab test, mga minamahal, ay inalis ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Ang aking mga ubo, mga minamahal. Hallelujah, sakit sa aking katawan, sa likod. Hallelujah, hanggang dito sa aking lalamunan, mga minamahal. Hallelujah. At sabi ko, hallelujah, mahal na Panginoon, maraming salamat. Hallelujah, tinanggal mo ang mga sintomas ng COVID sa aking katawan. Hallelujah. Kaya yung panglasa at pangamoy, mga minamahal, para nakalimutan ko, mga minamahal. Sabi ko, nung nag-standby ako, mga minamahal, sa harap ng barracks namin, dahil sabi ko, grabe ang tuwa ko, mga minamahal, dahil nararamdaman ko talagang unti-unti ako lumalakas, mga minamahal. Hallelujah. At nung habang nakaupo ako doon, mga minamahal, dumaan yung empleyada, mga minamahal, ng Malacanang. Pagdaan niya, mga minamahal, sa aking harapan, hallelujah, ay naamoy ko, mga minamahal, yung kanyang pabango. Hallelujah. Kaya naalala ko, mga minamahal, sabi ko, may pangamoy na ako, sabi ko, hallelujah. Kaya pumasok ako, mga minamahal, sa loob ng barracks, hallelujah, at sinubukan kong kumain, hallelujah, ng ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Nalasahan ko ang pagkain, mga minamahal, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, maraming salamat. Binalik mo ang aking pangamoy, panglasa, inalis mo lahat ang sintomas ng aking COVID sa aking katawan. Hallelujah. Kaya itong pang-apat na swab test na ito, sabi ko, wala na ito sa akin. Bali, wala na ito. Pinagaling mo na ako. Sabi ko, wala na ito sa akin. Sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal, nung time na iswab test na kami, mga minamahal, hallelujah, ako ay laging nagpupuli sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah, may talagang tuwang-tuwa ako, mga minamahal. Sabi ko, wala na ito. Sabi ko, ang hindi nila alam, mga minamahal, mga kasama ko, grabe ang mga gamot na ginagawa nila. Umiinom sila ng mga gin, mga minamahal, lagyan daw ng kalamansi, hallelujah, kung ano-ano, hallelujah. Subalit ako, mga minamahal, ako ay lagi nagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, ako ay tuwang-tuwa, mga minamahal, dahil wala na akong nararamdaman. Hallelujah. Kaya, yun nga, mga minamahal, hallelujah, nung na-swab test na kami, mga minapang-apat na swab test, hallelujah, mga ilang araw, mga minamahal, hallelujah, lumabas yung result. Sabi sa akin ng kasama ko, Sarge, may lumabas na result. Sabi ko, anong result yon? Yung pangatlong swab test natin. Hallelujah, isip-isip ko, mga minamahal, ang natanggal lang doon yung ubo ko. Sabi ko, tingnan natin. Kaya nung tinignan namin, mga minamahal, hallelujah, ay ang daming nag-positive, mga minamahal. At nag-positive din po ako. Kasama ako nag-positive, mga minamahal, sa COVID-19. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive man ako dito sa pangatlong swab test na ito. Yung pang-apat, magaling na ako doon. Negative na ako doon. Hallelujah.
Kaya Praise the Lord. Hallelujah. sabi nung aming opisyal, lahat ng nag-positive ng pangatlong swab test, separate kayo. Hallelujah. At bukas, dadalhin kayo sa Tarlac. Ikwa-quarantine kayo doon. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, ayaw kong makwarantin doon. Hallelujah. Lumabas na sanang result. Hallelujah. Kaya kinabukasan, madaling araw mga minamahal. Hallelujah. May result na kami mga minamahal. Hallelujah. Ngayon, sabi, umagang-umaga mga minamahal, sabi ng aking kasama, Sir, lumabas na yung result natin. Sabi ko, anong result yung pang-apat? Sabi niya sa akin, hali, kumusta naman yung swab test mo? At sabi niya, positive pa rin ako, sir. Classmate pa rin tayo. Sabi niya sa akin, sabi ko, ay hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya, ako po ay pumasok, mga minamahal sa aking kwarto. Ako ay nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya sabi ko sa panandalangin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat lahat ng manggagawa bago matapos ang aking pagpupuri. Hallelujah. Ay lalabas na rin ang aking result sa pangalang Jesus. Negative na. Hallelujah. Sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya, Praise the Lord. habang ako ay nagpupuri, mga minamahal, nag-text ang Task Force COVID, hallelujah, puri natin pinakamamahal na Jesus. Negative na ako mga minamahal, hallelujah. Wala na akong Praise the COVID, Lord. hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Walang gamot-gamot, mga minamahal, walang ospital-ospital. Ako ay kinahabagan ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Ako ay pinagaling ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, Praise the hallelujah. Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. At pinapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Ang araw-araw na paggabay niya sa aking buong pamilya, sa mga gawain namin, hallelujah. Pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Ang pagpapalang physical, financial, higit sa lahat, sa spiritual, hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal pa ni Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos sa pinagpalang patutuo ng ating beloved kapatid. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayong mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga pinagpalang patutuo. Atin na binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Prissy Benitez at maghanda po ang ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeida at sa ating Assistant Pastor Lino C. Almeida. Ganon din po sa ating sa kanilang mga beloved children, sa ating mga pastoral workers, sa ating mga elders at sa inyo pong lahat, mga ginigiliw kong mga kapatiran, ako po'y bumabati po ng magandang hapon po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit ng kapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po talagang isang kapatiran po talaga pong walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po, ito'y aking binabaliwala lamang. Subalit isang araw po, andyan po na ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po may karamdamang diabetes. Ito po hinang-hina na po, kamatayan na po ang hinihintay niya. Andyan po ang aking beloved tatay, pinasundo po ang ating beloved kapatiran na ito. Andyan po sa unang sa paglihans lang po ng ating beloved kapatid. Sa unang panalangin po ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, at kabalikat ang mga maggagawa ang aking beloved nanay na nanghihinaan dyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko po na mahabang panahon. At ito po ako yung magsimula ng aking dalaga, magkaasawa at magkaanak. Andyan po ang pahirap sa aking buhay. Hinahanapan ko po ang solusyon ng aking sakit. Andyan po na kung saan espesyalista po ako nagpupunta. Kung saan dako po ng Pangasinan, din po ako nakakarating hanggang sa Maynila. At para pansamantalang kagalingan lang po ang kanilang pinagkakaloob po. Subalit nang ako po ay tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy na pagdalo po sa gawain ito ng araw po ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, ang aking karamdamang asma, ito po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Jesus. Lord. Sa Hallelujah. kabagan po, andyan po lubusan niya po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan po na ang aking karamdaman din, pananakit ng aking sikmura
na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon. Nandyan din po, espesyalista din po ang naging doktor ko sa dako ng dito din po sa dako ng San Carlos, diyan po sa BMMC po. Andiyan po na ang doktor po, sabi niya sa akin, kasi po kung matataas na milligram na po ang ibinibigay niya sa akin, subalit wala pong epekto po sa aking karamdaman. Hanggang sa hindi na rin po ako makatulog, binibigyan niya din po ako ng pampatulog, subalit sa buong magdamag hindi po ako nakakatulog. Andyan po na sabi niya, doktor na ito, sabi niya nga po na magpa-ultrasound ako at baka kung anong sakit nang meron. Subalit andyan po, sa takot ko po, hindi ko po sinunod yung doktor na yon. Ang ginawa ko lang po, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Humingi po ako ng tawad, mga pagkukulang ko, mga nagawa kong hindi kaaya-aya sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Andyan po na sa pagpupuri po at pag-aayuno, andyan po unti-unti po akong pinagaling ng ating Amen. pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoong Diyos. Hallelujah. Kaya ako po ay nagpupurit ng magpasalamat. Andyan din po ang mga karamdaman ko, andyan po ang aking karamdamang UTI, ang aking pananakit ng likod, ang aking pananakit ng ito pong aking balakang, andyan po na talaga pong unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa lahat po ng mga pagpapalang pinagkakaloob niya, sa mga pagpapalang pisikal, pinansyal, material, higit sa lahat sa spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Prece Benitez sa pinagpalang patuto na tunay mga minamahal na nariyan ang katugunan ng ating dakilang Diyos sa kanyang buhay na talagang pinagaling ang kanyang karamdaman na tunay na sa ating patuloy na paglilingkod. Iba na tayo naglilingkod dahil pag tayo ay nanalangin sa Diyos, talagang pinapakinggan niya ang ating mga daing. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay magpatuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patuto at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Romel Moranti. Amen. Praise the Lord. At maghanda na po ang ating beloved Sister Rejoice Garcia. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakila, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At inaabot ko rin po ang doble pong panggalang sa ating mahal na Pastor Weldy Estrada Almeida. At ngayon na rin po sa ating di po malilimutang turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ngayon na rin po sa kanila pong mga mahal po nilang anak. At ako rin po ay nagpapaabot ng pagbati po sa ating mga minamahal po nating kasama po nating mga elders at sa ating pong pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher Kuya Buboy Nera at sa kanila pong mahal na anak po nila at ngayon na rin po sa mga nanonood po sa mga webcast viewers at sa aking mga minamahal ko pong kapatiran. Ako po ay nagpapaabot po ng isang magandang hapon po sa ating lahat. Salamat. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord po. At ako po ay nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataon pong ito na nabigyan na naman po ako ng pagkataon upang ako po ay mapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At mai-share ko lamang po mga minamahal habang ako po ay nandiyan po sa aking pinagtatrabahuhan ko po ay wala po akong kaalam-alam sa gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po ay may isang taga-Jesus Miracle Crusade na katrabahuhan ko po at siya po yung nag-share po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung una po ay medyo nakapag-isip-isip pa ako na ang sabi ko sa aking sarili ay parang mahirap po. Ngunit hindi rin po nagtagal. Ay ito po ay dumalo na rin po ako. At ako na rin po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, ang aking mga gawain na mga hindi kaaya-aya, pag-iinom ng alak, paninigarilyo, mga pagmura at mga hindi kaaya-aya sa ating pinakamamahal na Panginoon ay ito po ay inalis ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Hesus. Praise the Kaya, Lord. salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ganoon na rin po,
ako rin po, nung malapit na rin po mga anak po yung aking mahal na asawa ko po, ay sa mga oras po na yun ay wala po akong pera po na panggastos ko po. Ngunit ang ginawa ko po ay lumapit po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi po ng tulong. At ako po ay nagpuri. Alam niyo po mga minamahal, at na ito po ay tinugon po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aking hinihiling ko po. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay nagpapasalamat po dahil nung una po, nung ako po ay bago-bago lamang po na dumadalo po, ay diyan po ang mga takot po sa aking sarili. Natatakot po ako na dahil po ako po ay napamahal po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung saka po ay siya po ang nagbago po sa aking buhay, ay sa galak na galak po akong makadalo po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kahit ako po ay natatakot na sabihin sa aking mahal na asawa ko po na ako po ay aalis na sa aking pinagtatrabahoan ko dahil po ay ito po ay nagiging hadlang po sa pagdalo ko po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit ako po ay nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil naging lumakas po yung aking loob. At sa mga oras na ito ay nakakadalo na po ako ng 3 beses po sa isang linggo. Kaya salamat Amen. po Praise sa the Lord. ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi rin po ako pinapabayaan. Binibigyan niya rin po ako ng mga pagkakakitaan na hindi. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganoon na rin po sa pag-iingat niya po sa aking mga mahal ko po sa buhay, sa buong sambayan po namin. At ganoon na rin po sa akin. Kaya hanggang dito na lamang po ang pasasalamat ko po, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Hallelujah. Salamat po. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved kapatid sa pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal ang ating beloved kapatid na talagang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang maging sa kanyang trabaho na riyan na talagang isinacrifice niya, na talagang inuna niya ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at nariyan ang patuloy na pag-iingat at biyaya ng ating mahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na sa pagkikinig ng mga pinagpalang patotoo. At ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Rejoice Garcia. Amen. Praise the Lord. At maghanda na po ang ating mga beloved choir. Amen. Praise the Lord po. Aking pinapabot ang pinakamataas na pagpuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ako po'y Praise the Lord. nagpapabot ng dobling paggalang at pagmamahal sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. At lagi din po nating inaalala ang mga ginintoang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako din po nagpapabot ng isang mapagpalang hapon po sa kanila pong beloved Almeida children, sa ating po mga beloved pastoral workers, beloved elders, nakapiling po natin sa mga oras na ito. Sa inyo po, beloved kapatiran, baguhan man po datihan, isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gintong muling pagkakataon na aking maihayagang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aming buhay. Nariyan na pinagpapasalamat ko po na patuloy na pag-provide po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aming masasakyan upang makasama niyo po sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ang patuloy na pagpuprovide po ng aming mga pangangailangan sa araw-araw na bagamat tayo po'y nasa pandemic, ang ating pinakamamahal na Hesus hindi po nagkulang upang tayo'y biyayaan ng kanyang pagmamahal sa bawat isa sa atin. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Hesus na tuwing kami nagkakaroon ng karamdaman na riyan na kami po'y humihingi ng habag sa ating pinakamamahal na Hesus. Kami po'y nag-i-stay sa ating pastoral house na riyan yung kagalingan na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Amen. Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Hesus na bagamat hindi man po namin kapiling ang aking beloved father, aking beloved brother, na rin na sila po'y pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Hesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Hesus na kami din po dati-rati magulong aming pamilya, walang kapayapaan
sa puso't isipan. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus, na riyan yung pag-ibig na pinagkalob ng ating pinakamamahal pa Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal pa Jesus na kami din po pinagpala ng ating pinakamamahal pa Jesus. Katulad din po ng ating mga beloved kapatiran na nagpapatotoo na dati-rati kanilang tahanan, kung umuulan sa labas, umuulan din sa loob. Ganun din po kami mga minamahal. Ngunit kami din po pinagpala ng ating pinakamamahal pa Jesus, biniyayaan ng isang tahanan, maayos na tahanan. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Amen. Jesus. Praise the Lord. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal pa Jesus na bilang estudyante na riyan na mahirap po yung sistema ng education ngayon mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus na nariyan yung pagkakalob ng wisdom and knowledge and understanding sa araw-araw na ako po yung nakakapasa sa aking mga subject. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal pa Jesus. Lalo't ko higit po kong pinapasalamatan na magamit sa kanyang banal na basan na bagamat hindi man po karapat-dapat sa patuloy lamang po na kahabagan ng ating pinakamamahal pa Jesus, magamit po kami ng aking beloved mother sa kanya pong banal na basan. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal pa Jesus. Pinagpapasalamat ko po lahat po ng pagpapala na aming nakakamtan sa araw-araw, maliit man o malaking pagpapalang physical, material, financial, lalo't higit po Beloved sa pagpapalang choir, please spiritual. prepare. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, paglaluwalhati, inauko lamang po sa ating pinakamamahal pa Jesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Joyce Garcia sa pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na talagang nariyan ang biyaya at pagpapala ng ating dakilang Diyos. Dahil ang sabi nga po dito sa aklat ng awit ng kapitulo 34 ng talatay 17, ang sabi nga po dito, ang matuwid ay nagsidaing at dininig ng Panginoon at iniligtas sila sa lahat nilang mga kabagabagan. So ang ating dakilang Diyos, tayo ay kanyang inililigtas sa lahat ng ating mga suliranin, sa lahat ng problema sa ating buhay. Na sabi ng ating dakilang Diyos, ang kanyang mga mata ay nakatingin sa mga matuwid. At sa bawat isa sa atin na patuloy nating sinusunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos, ang mata ng ating Diyos ay nakatingin sa bawat isa po sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at dyan na po mga minamahal na tatapos ang mga pakikinig ng buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, inaanyayahan po muna ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo'y umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. As Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. I got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart and got into my soul. Hallelujah, hallelujah. I used to be alone and sad, now I'm free and glad. Jesus got into my life and He won't let me go. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at ating samahan ang ating mga beloved mga awit. Beloved brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade
International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the combined youth, singles, and beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga minamahal minsan at tayo po lahat magkaisang dumala. Hingin natin sa ating pinakababal na Panginoon ang kapatawaran sa lahat ng ating mga pagsalaksa. Sapagkat maliban na tayo mapatawan ng ating dakilang Diyos, ay hindi natin kailanman mararamdaman kanya napakatamis at malang na presensya. Let us all pray. Dakilang magpalad na aming Ama. Makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo ay pinakababal na Panginoon. Narito po kami malang Panginoon. Hallelujah. Nais naming maging malagkit at malambot na putik sa iyong mga kamay. Ilang malililok. Malang Panginoon. Hallelujah. Patawarin mo po kami. Linisin mo ang lahat ng aming mga karumihan. Huwag mo nang tigunan ng mga ito. Dahilan upang hindi mo idalang yung masaganang sa atong Espiritu sa aming kalakitan. Have mercy on us, O Lord. Through the leading prayer of Evangelist Wildy Straddleman, kasama ng aming mga minamahal na mamanggagawa, aming sinasawa ang lahat ng demonyong hadlang na kaaway kasawat in our midst in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Jesus, sweet Jesus, hallelujah. When it's all about you, it's all about you, Jesus. I'm coming back to the heart of worship. When it's all about you, it's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made. When it's all about you, it's all about you, Jesus. I'm coming back to the heart of worship. When it's all about you, it's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made. When it's all about you, it's all about you, Jesus. When it's all about you, it's all about you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. God bless you, choirs. Hallelujah, hallelujah. Pasalamatan natin ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang dakilang kaparaanan kung paano tayo aliwin, mga minamahal ko. Maibsan, gumaan ang ating mga pasan, mga minamahal ko. Hallelujah. Aliwin sa ating pong mga kalungkutan, mga kabigatan sa buhay. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Hallelujah, hallelujah. Talagang walang kasing buti ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pagdama ng kanyang napakatamis at malang na presensya, hindi po natin kayang bayaran. Amen? Amen? Talagang yan ang spiritual na pagpapala, mga minamahal ko na hindi po natin masusumpungan. Kahit sa ang gawain, mga minamahal ko, purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Tayo po idarako na sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng pagbibigay ng ating pong may ikasampung bahagi at handog. At muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay nauuko lamang sa ating mapagpalang Diyos. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal ng Panginoon. Lahat ng gustong pagpalain, sumigaw ng praise the Lord. Sumigaw ng praise the Lord ang lahat ng gustong pagpalain. Amen.
Kaya mga minamahal ko, hallelujah, be attentive, mga minamahal ko, hallelujah. And I give double honor and respect sa ating pong iginagalang at minamahal Evangelista Well Estrada Almeida, the end-time prophet of our living and loving God. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo ng ating beloved na Mama Dir. Ang kanilang mga iniwanang halimbawa sa atin ay hindi po nawala ng kabuluhan. At nariyan ang kanilang mga minamahal at mga butihing mga anak bilang katuwang ng ating pong banal na ministeryong ito, mga minamahal ko, para patuloy na makapagmisyon, mga minamahal ko, at maipamalakay ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. At ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na ating beloved Sister Vines, sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, sa blessed afternoon. Purihin po ating pinakamamahal pa Yesu Cristo sa ating mga beloved elders, at sa inyo po aking pong mga ginigilim ng mga kapatiran. At sa lahat ng mga patuloy na umaantabay, ating mga webcast, Facebook Live viewers na walang sawa, mga minamahal ko, hallelujah, na nanonood ng ating pong banal na gawain dito sa GMCIM San Carlos City, Pangasinan Outreach. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah, at maging sa ating YouTube channel. At mga minamahal ko, hallelujah, ang pagbibigay nga ay gawang may pananampalataya. Giving is an act of faith. Amen. Lahat po ng naniniwala na ang pagbibigay ay gawang may pananampalataya, sumigaw ng praise the Lord. Pero ika nga, mga minamahal ko, hallelujah, sometimes medyo talaga hindi po natin, mga minamahal ko, consistently, mga minamahal ko, na talagang tinatayuan yung ating sinasabi, mga minamahal ko. Easier said than done, lalo na kapag nakakaranas tayo ng kawalan, ng kasalatan. Amen? Lalo na ngayon, mga minamahal ko, may pandemya, talagang nalalagay, mga minamahal ko, sa pagsubok yung ating pong pananampalataya. Kung tayo po ba, mga minamahal ko, isusunod pa, magiging tapat pa, mga minamahal ko, all throughout, may pandemya man o wala, mga minamahal ko. Kaya isang tagpo, mga minamahal ko, sa banal na kasulatan, na kung saan, mga minamahal ko, ang mahal ng Panginoon ay lumapit kila Simon Pedro kasama ng mga ibang mga alagad at ng mga iba pa habang sila po ay nangingisda. At nasumbungan sila, mga minamahal ko, na nagliligpit na ng kanila pong mga, how do you call that, yung net, yung lambat, mga minamahal ko, sapagkat ang sa buong magdamag, mga minamahal ko, sa totoo lang, ni isang isda, mga minamahal ko, ay wala silang nahuli. At mga minamahal ko, napakahalaga, mga minamahal ko, ng instruction ng Panginoon sa kanila. Sinabi nga rito, mga minamahal ko, dito muna tayo sa aklat ng Juan, kabanatang 21, ang talatay 6. Sapagkat sa mga ibang aklat, mga minamahal ko, wala yung sinasabi, mga minamahal ko, ng Panginoon na instruction sa kanila, na kanila pong ihulog ang kanilang mga lambat sa kanang parte ng kanilang bangka. That they cast their net on the right side of their boat, mga minamahal ko. Dito nga, mga minamahal ko, at kanyang sinabi sa kanila, ihulog ninyo ang lambat sa dakong kanan ng daong at makakasumpong kayo. At inuhulog nga nila at hindi na nila mahila dahil sa karamihan ng mga isda. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At mga minamahal ko, doon dito sa Lucas 5, Kabanatang 5, ang talatay 5 hanggang 6, mga minamahal ko. Idugtong po natin, mga minamahal ko. Nung una, mga minamahal ko, nakipagtalas-tasan pa si Simon Pedro sa mahal ng Panginoon. Dahil yun nga, mga minamahal ko, ang sabi nga niya, mga minamahal ko, at sumagot si Simon at sinabi, Guro, sa buong magdamag ay nagsipagpagal kami, at wala kaming nahuli. Datapwat sa iyong salita, ihuhulog ko ang mga lambat. At nang magawa nga nila ito, ay nakahuli sila ng lubhang maraming isda at nagkakampupunit ang kanilang mga lambat. So, balik tayo doon, mga minamahal ko, sa special instruction ng Panginoon sa kanila. Kasi, usually, hindi natin ito napapansin. Kanina lang, nagkaroon ako ng curiosity. Napukaw sa aking mapansin, mga minamahal ko, bakit nga ba may special instruction ang mahal ng Panginoon kay Simon Pedro na ihulog nila ang kanilang lambat sa kanang parte ng bangka?
Sino pong nakakaalam ng rason kung bakit sa kanang parte ipinahuhulog ng Malapanginoon yung kanilang lambat? Magtaas ng kamay. So hindi natin alam, hindi natin ito kasi napapansin. Usually, mga minamahal ko, yung pagkikipagtalas-tasan lang, mga minamahal, doon tayo nakakatuon, mga minamahal ko, hallelujah. Ngunit mga minamahal ko, hallelujah, yun po pala mga minamahal, ang mga fishermen, ang mga mangingisda, normally, sanay sila mga minamahal ko doon sa left side, ang kanilang paghulog ng lambat. Bakit po? Sino pong nakakaalam ng rason? Sapagkat mga minamahal ko, calling yung paghila ay mas madali pong gawin kapag nasa kaliwang bahagi. Sapagkat yun nga, sino po ba mga minamahal ko ang mas malakas? Yung ating kaliwang braso o yung ating kanang braso? Kanan. So, nasanay sila doon mga minamahal ko sa left side. Para pagka hinila nila yung lambat, mas madaling gawin. Pero yun nga mga minamahal ko, ang sabi nga ni isang isda ay wala silang nahuli. Kaya't nung mga makausap nila Malapanginoon, di dyan sa kanang parte ninyo ihulog. At yun nga, nangyari nung kanilang hilahin na. Bagamat hirap sila, sabagat nasanay nga sa kaliwang parte. Amen? Kung nyo imagine mga minamahal, yung bangka, dito nyo ihulog yung lambat, so mas mapepwersa yung kaliwang braso. Lahat ng nakaunawa magsabi ng praise the Lord. Pero ang ibig sabihin lamang nito mga minamahal ko, ang kaparaanan ng Malapanginoon ay hindi kaparaanan ng tao. Di ba nasanay ang mga mangingisda sa kaliwang parte, subalit iba sa mahal na Panginoon. Amen? Doon niya ipinahulog sa kanang parte. Ibig sabihin lamang nito, nakikita ng mahal na Panginoon ang hindi nakikita ng tao. Nililid ng mahal na Panginoon kung saan tayo pagpapalain. Kagaya nila Simon Pedro. Na sa totoo lang, kung walang pananampalataya si Simon Pedro, mga minamahal ko, ay talagang, di ba, nagliligpit na. Very frustrated silang lahat. By the time, ni isang isda walang nahuli. So, mga minamahal ko, talagang pauwi na. At nasayang yung kanilang magdamag na pagpapagal, pagpupuyat, mga minamahal ko. Subalit, dahil nga sinabi ng mahal na Panginoon, dahil nga sinabi ng mahal na Panginoon sa atin ngayon, may pandemic man, nakakaranas ka man, mga minamahal ko ng kahirapan, na-challenge ka, business is not good, ang dami mga minamahal ko na umaaray. Amen? Ang mga nagtitinda ng mga garments, ng mga damit, mga minamahal ko, mas kumikita yung mga ukay-ukay sa totoo lang. Walang pumupunta, walang bumibili ng bago. Ang priority ng mga tao, pagkain. Amen. Kaya mga minamahal ko, talagang nakaka-bless. Yung isang kapatiran natin, nilid ng Malapanginoon kung saan siya, mga minamahal ko, magpa-prosper sa kanyang negosyo. Amen? Kagaya ni rin nila, Simon Pedro, wag sa kaliwa, dito sa kanang parte. Amen? Magbigay ka kahit may pandemya. Nakakaranas ka man, na-challenge ka man, may kahirapan, wala kang permanenteng income. Pero mga minamahal ko, God will provide. Sabihin nga natin, God will provide. Kung minsan mga minamahal ko, ang hirap banggitin mga minamahal ko, amen? Dahil mga minamahal, nakatingin tayo sa mga sirkumstansya. Brother, paano mo sasabihin, Brother Noel, God will provide? Wala nga akong mahanap na trabaho. Yung mga loved ones ko abroad, hindi ako masyadong mapadalahan dahil hirap din sila. Amen? Amen? Ang mga kamag-anak ko, umaaray na rin, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, ang kaparaanan nga ng mahal na Panginoon ay hindi natin kaparaanan. Nakikita ng mahal na Panginoon ang hindi natin nakikita. Amen? Doon nakapako ang atensyon nila Simon Pedro sa kaliwang parte ng bangka. Pero nandun pala ang mga isda sa kanan. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya purihin natin dakilang Diyos, mga minamahal ko. Hallelujah. Talagang iba ang kaparaanan ng mahal na Panginoon. For His glory. Amen? Para sa kaluwalhatian niya, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga minamahal ko, huwag tayong magatubili. Mga minamahal ko. Hallelujah. Pasasaan ba't mga minamahal ko, hallelujah, darating din mga minamahal ko. Kung ngayon nakakaranas tayo ng kasalatan, na-challenge tayo,
medyo mga minamahal nag-iiba yung ating pong pananaw, yung pananampalataya natin medyo bumababa. Amen? Dahil mga minamahal, nakakaranas nga na tayo ng kasalatan, ng kawalan. Pero mga minamahal ko, huwag tayong manghinawa. Huwag tayong mapagod umasa sa mahal na Panginoon. Sapagkat siya naman ang nagsabi, mga minamahal, sumunod ka lamang anak. At bubuksan ko ang mga durungawan sa langit. Magbubukas ako ng maraming bintana. Bagamat nasaraduhan ka ng pintuan, magbubukas naman ako ng maraming bintana para dadaloy ang mga pagpapalang hindi mo inaasahan. Higit pa, amen, sa iyong inaasahan. Mga minamahal ko, hallelujah. Tumanggap tayo, mga minamahal ko, may sweldo pa rin tayo, well and good. Mga minamahal ko, nakakabuti, mga minamahal ko, hallelujah. Meron tayong mga regular income pa naman, mga minamahal ko, may mga padala pa rin ang ating mga loved ones, mga minamahal ko, hallelujah. Diyan tayo kumukuha ng ibibigay natin para sa mahal na Panginoon. Amen. So hindi ko na pakakabaan, alam na po natin, ang 20%, mga minamahal ko ay pinagsama na tithes, yung ating pong ikasampung bahagi, and another 10%, mga minamahal ko, ngunit minimum lamang yung 20%. As long as, mga minamahal ko, hallelujah, patuloy na dumadaloy yung pagpapala ng mahal na Panginoon. Amen? Para tayong yung snowball effect na tinatawag. Amen? Na talagang umiikot yan, mga minamahal ko. Amen? Amen? Ay talagang mga minamahal ko, magtutuloy-tuloy ang mga pagpapala, mga minamahal ko, hallelujah, nasasapat para sa ating mga daily needs, mga minamahal ko na tinatawag. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Pero kung hindi na tayo, magpapatuloy, amen? Talagang gigiwang-giwang ng ating pananampalataya, iba na ang pananampalataya natin, na wala nang kayang gawin ng mahal na Panginoon, ay tayo pong malulugi. Amen? Mas kailangan natin ang provision ng mahal na Panginoon. Amen? Kaysa mga umasa tayo sa ating sariling dunong, sariling lakas. Amen? Akala natin mga minamahal, hindi, marami akong mga loved ones abroad. Patuloy yung padala ng mga yan. Hindi tayo pwedeng magganon, mga minamahal ko. Marami akong mga anak na may trabaho pa rin ngayong pandemic. Marami ako stock na bigas. Ay, mga minamahal ko, hallelujah. Huwag tayo magtiwala sa ating sariling lakas, mga minamahal ko, sapagkat kapag ganyan, mga minamahal ko, hallelujah, hindi mapli-please sa atin ang mahal na Panginoon. Hindi malulugod, mga minamahal ko, hallelujah, at mas lalo tayong magiging kawawa. Amen? Sumpain ng taong umaasa sa kanyang sariling lakas, sa kanyang sariling kayamanan, sabi nga ng banal na kasulatan. Kaya reminder sa atin yan, mga minamahal ko, hallelujah. Maging matapat sa lahat ng oras, sa lahat ng mga kinakamtan po nating pagpapala. So 10,000 mga minamahal ko, 2,000 dyan, ay 20%, na may natira pang 8,000. Pwede pa tayong magdagdag, mga minamahal ko, bilang mga minamahal ko, hallelujah, ating pong love offerings, mga minamahal ko. Amen? At nariyan mga minamahal, susuklian, gagantihan tayo ng mahal na Panginoon ng hindi sa bilang na hindi natin inaasahan. Kahit narito na po ating beloved Brother Sal Didi Guzman upang panalangin, ating pong pagkakaloob, minsanan pa. Ito'y basbasan ng sagana, pagpalain ng sagana ng mahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ayun po yung pupuri papasalamat po, mahal na Panginoon sa yugto ng pagbibigay ng kabutandog. Na lubos mong kinalulukdan, mahal na Panginoon, balik yung pag-aritandog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan, mahal na Panginoon. Basbasan at pagpalain mo po, mahal na Panginoon, ay yung pangako sa lahat ng iyong mga anak na matatapat. Nabubuksan mo ang dungawan sa langit at Nahulog mo isang pagpapala na walang sapat silid kalalagyan, siksik-liglig, umaapaw, mahal na Panginoon. Pangako mo din, mahal na Panginoon, nasasawayin mo lahat ng uri na mananakmal sa aming buhay. Nagtatakip na maraming kasalanan ng mga anak sapagkat nagagamit mo niyo anak sa panunumbalik ng mga kaluluwa, mahal na Panginoon, higit sa lahat. Ang pangako mong kaligtasan buhay na wala hanggang sa piling mo. At kausapin mo po yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito, tamnan ng kagalakan, pananampalataya, ang mahal na Panginoon upang lahat ng mga anak ay tumanggap. Mahal na Panginoon, pinangako mo na mga biyaya, pagpapala, pag-iingat, pagliligtas mo, mahal na Panginoon, at hindi mapasalob ng sumpa ng lumalaganap sa mundong ito, mahal na Panginoon. Pagpalain mo din po, ayon sa iyong pangako, ang lahat ng negosyo, trabaho ay panman,
pananim, lahat ng uri ng pinagkakitaan ng iyong mga anak, mahal pa pangako mo, mahal pa na gawin mo ulo, hindi buntot yung mga anak, mahal pa noon, bawat mahipo ng kamay yung mga anak, mahal pa noon. Amin dinadalangin din po, mahal pa yung mga anak na walang trabaho, pagkakitaan, pagkaluban mo po sa himadang kapamaran man, mahal pa noon. Upang ang lahat na yung mga anak na gamit mo sa dakilang mong layunin ng pagpapalaganap na yung banal na salita, may dakilang pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan, kapayapaan at kaligtasan, mahal pa noon. Lubos mong pagpalain ang yugtong ito sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord, hallelujah, naman ang Panginoon. Magbalik sa atin ng makamilyong beses, mga minamahal ko, a million fold or much more, mga minamahal ko, sa patuloy po natin katapatan sa bahaging ito. This point in time, mga minamahal ko, dapat ready na tayo, mga minamahal ko. Amen? Kaya bilang pagbibigay galang sa salita ng mga Panginoon, alisto na po tayo, mga minamahal ko, na tumayo, bilis kilos, amen? Amen? Para mga minamahal ko, hallelujah, hindi po masayang oras. Narito po ating pinagpalang mga aral, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po. Beloved elder, beloved brother Noel Braganza. Purihin po ang ating pinakamamana pa yung Jesus. Amen. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpaala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, lubos-labis po kami nagpupuri pasalamat sa katatapos na yugto ng ay pananambahan na yung pinagpala at nilangisan mula sa mga papuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patutuo na inihag ng pinagpalang mga anak, hallelujah, sa mga papuring awitin, alay sa iyong pinagpalang mga awit sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan sa iyong Santong Espiritu, nagbigay kagalakan sa aming mga puso, sa pagbibigay namin kasampung bahagi at handog susi ng pagpapala. At narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita, umalapay Jesus, subalit bago po ang lahat, lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi, lalo na ang iyong abang lingkod, o malapay Jesus. Humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, patawarin mo po kami, ugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, wala po akong magagawa, malapay Jesus, basahan lamang ako sa iyong harapan. Ikaw po, malapay maglagay ng mga salita sa aking bibig. Langisan mo po ang iyong mga salita, magang iyong baglingkod. O malapeng Jesus, kahabagan mo po kami, buksan mo po ang pangunawa
ng mga tagapakinig, mga beloved viewers, ang mga minamahal na kapatid. Hallelujah. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan pinakamamahal na Yesu Kristo. Amin sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, unbeliefs and doubt cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bo Bernier. Amen. Ako po'y nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalaping Diyos po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Yesu Kristo. Atin din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren to the whole Almeida family, at lagi po nating inaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin, ang ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, mga beloved elders na kapiling po natin, beloved choir, beloved instrumentalists, praise the Lord, at sa ating pong sa mga beloved pastoral worker na pinangasawan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bo Bernier, katuwang po ating beloved sister at divine seer, praise the Lord, sa mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook. Kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Yesu Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Diretso na po tayo mga minamahal sa ating pong topic, mga minamahal. At ianda po natin yung ating Bible, mga minamahal. Amen. Yung ating Bible, sabi ng ating dearly beloved parents in the Lord, napakahalaga ng Bible na ang bawat mananampalataya ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay meron pong hawak na Bible, mga minamahal. Amen. Hindi lamang po sa bahay, iniiwan sa bahay, lagi pong daladala yan, mga minamahal. Amen. At talagang binabasa, mga minamahal. Amen. Maging talagang lalong-lalo na sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Amen. At pag magbabasa tayo ng Bible, sabi nga po, hindi pwede yung gadget, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sapagkat kung gadget, ating babasahin, ay sa pag-browse natin, mga minamahal, amen, ay na-browse natin yung YouTube, tapos sa Google Chrome, mga minamahal, wala na tayo dun sa ating binabasa. Andun na tayo sa panonood. Amen? Purihin po ang ating pinakamamahal Jesus. Amen. Ating pong basahin, yung ating pong teksto, mga minamahal, Mateo 5:13. At isunod po natin ang basa ang 2 Tesalonica 2:7. Praise the Lord. Amen. Sa aklat ng Mateo 5, talatay 13, at 2 Tesalonica ang kamanatay 2:7. Amen. Praise the Lord. Kayo ang asin ng lupa, ngunit kung ang asin ay tumabang, ay ano ang ipagpapaalat? Wala nang ano pa mang kabuluhan, kundi upang itapon sa labas at yarakan ng mga tao. Sa Tesalonica, sapagkat ang hiwaga ng kasamaan ay gumagawa na, lamang ay may pumipigil ngayon hanggang sa alisin ito. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. God bless po sa ating mga Bible reader. Praise the Lord. At ang ating dakilang Diyos ang magpala po sa kanyang banal na salita. Amen. Praise the Lord. Tayo po, mga minamahal, ay nasa huling panahon na po, mga minamahal. Amen. At alam na po natin, mga minamahal, amen, malapit na ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Yesu Kristo, mga minamahal, amen. At ang mundong ating ginagalawan, ang sanlibutan na ito, mga minamahal, ay nakahilig sa masama, amen. Ibig sabihin, punong-puno ng kasamaan, mga minamahal, amen. Kagaya ng Sodoma at Gomora, umabot na sa sukdulan, mga minamahal, amen. Yaman, lamang, mga minamahal, sabi ng ating binasa, mga minamahal, amen, dahil tayo ay asin. Ngunit kung ang asin
ay tumabang ay ano ang ipagpapaalat, wala ng ano pa mang kabuluhan, kundi upang itapon sa labas at yurakan ng mga tao. Ating pamagatan mga minamahal, yung ating pag-aaralan, ang ilaw, asin at ilaw, mga minamahal. Amen? Asin at ilaw ng sanlibutan, mga minamahal. Amen? Ang mga asin at ilaw, yan po mga minamahal ay tawag din po mga minamahal sa mga banal, sa pinapaging banal ng ating pinakamamalaking Jesus. Amen? Sa mga taga-Jesus Miracle Crusade International Ministry, dahil sa biyaya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ginawang banal. Amen? Dahil sa kahabagan, sa pag-ibig, sa biyaya ng ating dakilang Diyos, tayo po ay binanal ng ating dakilang Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus. Ano po ang gamit ng asin, mga minamahal? Ito po ay ibang katawagan sa atin bilang tayo po ay bukod sa pagiging Kristiyano, mga minamahal, tayo po ay asin at ilaw ng sanlibutan. Ang gamit ng asin, alam na po natin. Amen? Umigaw ng praise the Lord, yung nakakaalam po, mga minamahal, ng gamit ng asin. Praise the Lord! Praise the Lord. Alam po natin lahat, mga minamahal. Amen? Ang asin bilang pampalasa at preservatives din, mga minamahal. Amen? Preservatives, mga minamahal. Amen? Sabi nga ng ating nabasa, mga minamahal, ang asin ay bilang pampalasa, mga minamahal. Amen? Kaya nga sabi nga po, mga minamahal, ang mundong ibabaw na ito, mga minamahal, ay talagang umabot na sa sukdulan. Kaya nga po, ang ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, kahit gustong-gusto ng talagang gunawin ang mundong ito, mga minamahal, ay alang-alang sa asin ng sanlibutan, mga minamahal. Amen? Alang-alang sa asin ng sanlibutan, hindi pa ginugunaw. Pre-preserve. Dahil nandito pa po ang mga banal ng ating pinakamamalaking. Sayo ang nagpre-preserve, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Sapagkat ang sanlibutan, katulad ng Sodoma at Gomora, mga minamahal. Amen? Sodoma at Gomora. Dito po sa aklat ng Genesis, mga minamahal, Kabanatay 8, talatay 23 hanggang 33. Napakahaba po nito, mga minamahal. Pasadaan lang po natin, mga minamahal. Amen? Si Abraham, mga minamahal. Amen. Ang nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay gunawin ang Sodoma at Gomora. Datapot, mga minamahal, balit si Abraham, mga minamahal, ito'y hindi inilihim ng dakilang Diyos kay Abraham. Ito po ay kanyang sinabi, mga minamahal. At si Abraham, sapagkat naroon si Lot, mga minamahal, amen, sinabi po dito, ako na lamang pong magbabasa, 18:23. At lumapit si Abraham at nagsabi, ang mga banal ba ay iyong lilipulin kasama ng mga masama? Sabi ng ating amang Abraham sa ating pinakamamalaking Jesus, mga minamahal. Amen. At si Abraham nakipagtawaran sa ating pinakamamalaking Jesus, mga minamahal. Amen. Nakipagtawaran. Sabi niya, mahal na Panginoon, kung meron po bang 50 doon sa Sodoma at Gomora na mga banal, lilipulin mo pa ba? Sabi ng ating dakilang Diyos, hindi ko lilipulin. Sabi ng ating pinakamamalaking. Dahil doon sa 50 na mga banal na matutuwid. At hindi pa nakontento, hanggang sa 45, bumaba sa 30, bumaba sa 20, at bumaba hanggang 10, mga minamahal. Amen? At sinabi po dito sa 32, at sinabi niya, o huwag magalit ang Panginoon at magsasalita na lamang akong minsan. Kung sakaling may masusumpungan doong 10, at sinabi niya, hindi ko lilipulin alang-alang sa 10. Ito po, mga minamahal. Amen? Subalit, dito po, mga minamahal. Amen? Dito po, gagaya ng Sodoma, mga minamahal, tayo po nasa sanlibutan na punong-puno ng kasalanan, kasamaan, mga minamahal. Amen? Dahil sa mga banal ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo ay higit pa sa 10, mga minamahal. Amen? Higit pa sa 10, mga minamahal. Kahit ang mundo, mga minamahal, amen, ay kinakahabagan pa rin po ng ating pinakamamalaking Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kaya sa mga taga-Jesus Miracle Crusade International Ministry, huwag po nating minamaliit yung ating
pagiging Kristiyano, mga minamahal. Amen. Ang sabihin tayong losyang, hindi nila alam tayo, ang mga taga-Jesus Miracle Crusade, ang dahilan kung bakit ang mga nagsasabi ng mga ganyan, ng mga losyang, sila ay kinakahabagan pa rin ng ating pinakamamahal Jesus. Amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating pinakamamahal Jesus. Amen? At meron pa, mga minamahal, si Propeta Moses, mga minamahal. Amen? Si Prophet Moses, mga minamahal. Dahil sa katigasan, sa pagsuway ng mga taga-Israelites, mga minamahal, sa ating pinakamamahal Jesus, ang ating dakilang Diyos, sabi niya, lumayo ka Moses sa kanila, lilipulin ko sila, sabi ng ating pinakamamahal Jesus. Subalit si Moses, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, ang aklat ng Salmo 106:23, mga minamahal, sinasabi po dito, kaya't sinabi niya na kanyang lilipulin sila, kung si Moses na kanyang hirang ay hindi humarap sa kanya sa bitak upang pawiin ang kanyang puot, upang huwag niyang lipulin sila. Amen. Napakahalaga ng propeta ng Diyos, mga minamahal. Tumayo ang propeta ng Diyos. Mahal na Panginoon, kung sila'y lilipulin mo, isama mo na ako. Ako na lang, mga minamahal. Ganyan ang pag-ibig ng propeta ng Diyos. Kaya't marami sa atin, mga minamahal, amen, na-aksidente. Men, na-aksidente ang marami sa atin, mga minamahal. Subalit, nariyan pa rin ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Bakit? Merong propeta ng Diyos, amen, sa dako ng Maynila, patuloy na nananalangin sa atin, amen? At hindi lang yun, mga minamahal. Sino ang itinalaga dito sa San Carlos upang mga siwa sa atin, mga minamahal, amen? May itinalaga ang Diyos, kaya sila, mga minamahal, nanilangisan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, araw-araw nagpupuri, mga minamahal. Amen. Araw-araw tayong ipinapanalangin, mga minamahal. Amen. Kaya't yung iba sa atin, mga minamahal, nagpapatotoo, pinag-iingatan sila ng ating dakilang Diyos. Yung iba, kapag nagpatotoo, mga minamahal, hindi ko pa man hinihiling, hindi ko pa man sinasabi yung aking nais, yung aking desire ng puso ko sa aking dakilang Diyos, andiyan na, ibinibigay na agad ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout praise the Lord. Kaya sabi nga po, mga minamahal, amen, maging asin at ilaw ng sanlibutan. Ang mga nangangasiwa, bigyan ng respeto, mga minamahal. Igalang, magpasakop tayo, mga minamahal. Amen? Magpasakop, mga minamahal. Ano man ang ating pong nakikita, mga minamahal, sabi nga po, mga minamahal, look unto Jesus, mga minamahal. Look unto Jesus, amen? Kung siyang tagapagtapos ng ating pananampalataya, mga minamahal. Kapag look unto man, mga minamahal, amen? Kapag tayo tumingin sa ating kanya-kanyang kahinaan, wala nang matitira, mga minamahal, amen? Wala nang matitira, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sabi nga po, huwag yan ang ating tignan. Ang ating tignan, ang ating pinakamamahal na Jesus. Ang pangako ng ating pinakamamahal na Jesus. Ano ang pangako ng ating dakilang Diyos? Kapag na ating napagtagumpayan, ang buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. At hindi lamang tayo asin, mga minamahal. Tayo rin po ay ilaw ng sanlibutan, mga minamahal. Amen. Subalit, sabi nga po ng ating nabasang ikalawang Tesalonica 2:7, sapagkat ang hiwaga ng kasamaan ay gumagawa na, lamang ay may pumipigil ngayon. Mga minamahal, naalala nyo, minsan na may nag-forward sa ating beloved ordained preacher, mga minamahal, na kumikilos na raw ang mga taga-Vatican, mga minamahal, na talagang kinakausap na bawat pinuno ng bawat bansa na gusto na nila talagang magkaroon ng one government, mga minamahal. Amen. Amen. Pabagsak na ang ekonomiya ng lahat ng bansa, mga minamahal. Wala na yung iba, tingnan yung mga minamahal, ang mga binabawian ng buhay, yung mga, minsan iba, mayayaman, matatalino, mga minamahal. Amen. Silang nauubos na yung mga human resources, mga minamahal. Wala nang gagawa, mga minamahal. Kahit unti-unti talagang pinahihinaan, mga minamahal. Subalit, hindi pa pinahintulutan ng ating dakilang Diyos. Sabi nga po, mga minamahal, sapagkat ang hiwaga ng kasamaan ay gumagawa na, lamang ay may pumipigil ngayon. Yan po ang Antichrist, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal, may pumipigil hanggang sa alisin ito, mga minamahal, kapag tayo na ay na-rapture, mga minamahal.
ito na ang pasimula, mga minamahal. Kikilos na sila, mga minamahal. Amen? So dahil sa tayo ay nandito pa, mga minamahal, nananatili pa rin ang biyaya ng ating pinakamamalapayang Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapayang Diyos. Kaya't hindi basta-basta yung ating katayuan, mga minamahal. Amen? Tayo ay asin at ilaw ng sanlibutan. Sabi nga po, hindi lamang tayo asin, tayo rin po ay ilaw. Ating basahin, mga minamahal, aklat ng Mateo 5:14, talon sa 16. Praise the Lord. Sa aklat ng Mateo, kabanata 5, ang talatay 14 hanggang 16. Dito po ang sinasabi, kayo ang ilaw ng sanglibutan, ang isang bayan na natatayo sa ibabaw ng isang bundok ay hindi may tatago. Hindi rin nga pinaniningasan ang isang ilawan at inilalagay sa ilalim ng isang takalan, kundi sa talagang lalagyan ng ilaw at lumiliwanag sa lahat ng nasa bahay. Lumiliwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makakita nila ang inyong mabubuting gawa at kanilang luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pinakamamalapayang Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Diyos. Amen. Tayo rin po ay ilaw ng sanlibutan. Anong sabi ng ating nabasa? Amen? Kayo ang ilaw ng sanlibutan. Ang isang bayan na natatayo sa ibabaw ng isang bundok ay hindi maitatago. Kahit saan itago, mga minamahal, ang ilaw, talagang magliliwanag yan, mga minamahal. Kahit saan ilagay, magliliwanag ang ilaw ng sanlibutan. Sapagkat ang ilaw, mga minamahal, ang liwanag, kailanman hindi nakapanaig ang kadiliman, mga minamahal. Amen? Kahit kailanman ang kasamaan, hindi mananalo, hindi mananaig sa kabutihan. Laging mananaig ang kabutihan. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapayang Diyos. At sapagkat tayo'y ilaw ng sanlibutan, sabi ng Mateo 5:16, lumiwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao. Amen? Yung ating ilaw, sa nagdidilim na sanlibutan na ito, sa mundong ito, mga minamahal, ang mundo, mga minamahal, nangangailangan ng kaligtasan. Amen? Ang mga tao sa sanlibutan, nangangailangan ng kaligtasan. Tayo ang ilaw ng sanlibutan, mga minamahal. Ano ang trabaho, mga minamahal, ng ilaw at asin ng sanlibutan, mga minamahal? Amen? Kailangan makita sa atin yung ilaw ng sanlibutan, mga minamahal. Amen? Sapagkat tayo ay may Espiritu ng Diyos, mga minamahal. Amen? Kapag may Espiritu ka ng Diyos, mga minamahal, makikita sa iyo ang ilaw ng sanlibutan. Sapagkat yung Espiritu ng Diyos, meron po yung bunga, mga minamahal. Amen? Ating basahin, Galatia 5:22-23. Amen? Ito yung mga ilaw ng sanlibutan na gumaganap sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen? Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Galatia, 5, ang talata po ay 22 hanggang 23. Dadapwat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat, kaamuan, pagpipigil, laban sa mga gayong bagay ay walang kautusan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapayang Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Ilaw tayo ng sanlibutan. Meron tayong bunga ng Espiritu Santo, mga minamahal. Amen? Yung sa ating binasa, pag-ibig, mga minamahal. Amen? Ipangaral mo ang Ebanghelyo ng may pag-ibig. Amen? Hindi lang tumatayo sa pulpito, mga minamahal. Maging tayo rin na nandyan na nakaupo, mga minamahal. Yung pagpapatotoo mo, mga minamahal. Amen? Yung ating pagpapatotoo sa ating mga minamahal na kababayan, sa ating mga kapamilya, kamag-anak, sa mga katrabaho, pangangaral yan ng Ebanghelyo, mga minamahal. Pag-ibig, sabihin, mga minamahal, dahil mahal mo ang iyong kapwa, ang kanyang kaligtasan, kahit na anong gawin sa atin, usigin ka man, sasabihin ka na kung ano-ano, mga minamahal, ng iyong mga parents, mga minamahal, parents sa laman, nasasabihin sa atin, huwag ka nang dumalo dyan, amen? Huwag ka nang dumalo dyan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Sapagkat pag dumalo ka pa dyan, aalisan kita ng mana. Amen.
gagamitin yung mana para ang mga anak ng Diyos ay mapigil sa paglilingkod sa ating pinakamamalaking Jesus. Amen. Yung iba, hindi lang pananakot, talagang may kasamang pagbabanta. Puputulin ko ang iyong paa. Amen. Tatadtarin kita ng pinong-pino. Nangyari na yan, mga minamahal. Amen. May nagpatutuo na ng ganyan na ating mga kapatid, mga minamahal. Amen. Sapagkat may pag-ibig nga, bunga ng Espiritu Santo, mga minamahal. Amen. Kaya't ang iba sa atin, kung tayo nakakadalo ng 3 beses, 4 na beses, maging sa Bible study, mga minamahal. Amen. Dahil yan sa pag-ibig, dahil sa udyok ng Espiritu Santo. Sapagkat hindi yan ang ibig ng laman. Ang ibig ng laman, humiga, matulog, kumain. Ang ibig ng Espiritu Santo, sapagkat mayroon tayong bunga ng Espiritu Santo, ang nais niyan, dumalo ka ng dumalo, amen? Makinig ng salita ng ating dakilang Diyos, mangaral, amen? Amen, sapagkat mga minamahal, amen? Sabi nga po, ilaw tayo ng sanlibutan, amen? Ano ang ilaw ng sanlibutan? Share, mga minamahal. Humayo, ipalaganap ang ebanghelyo, mga minamahal, amen? Ipahayag natin na dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay may totoong Diyos na buhay. Amen. Na handang tumanggap anuman ang kanilang, gaano man kalaki ang kanilang kasalanan. Sabi nga, sintingkad man ng pula, mga minamahal, amen, ay kayang paputiin na katulad sa niebe, mga minamahal, amen. Basta't taos puso na nagbalik, nagsisi sa ating pinakamamalaping Jesus, amen. Pag-ibig, hindi lamang sa labas, maging sa lahat, mga minamahal, amen. Yung natin na pag-aralan, mga minamahal, pag-ibig, kapag binato ka ng tinapay, amen, anong sabi? Binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay, amen. Yung iba, binato nga ng tinapay, pero basag naman yung mukha, mga minamahal, amen. Bakit? Sapagkat yung tinapay nasa garapon pa, mga minamahal, hindi tinanggal, mga minamahal, amen. Ibig sabihin, huwag mong gantian ang masama, mga minamahal, amen. Kapag binato ka ng bato, sabi nga, daigin mo ng kabutihan ang kasamaan. Amen? Sapagkat nasa atin ang pag-ibig, ang bunga ng Espiritu, tayo ilaw ng sanlibutan, dapat lumiwanag sa mga tao ang ating ilaw. Amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Katuwaan. Amen? Tuwang-tuwa tayo kapag pinagpala ang mga minamahal na kapatid. Amen? Hindi tayo nalulungkot. Hindi tayo naiinggit. Kapag pinagpala ang beloved kapatid, matuwa, magalak, makigalak. Amen? Makigalak, pinagpala si brother ganito, nakabili siya ng bagong ganito. Pinagpala. Amen? Sapagkat mga minamahal, yan ang nais ng ating dakilang Diyos. Amen? Sapagkat darating din ang araw, mga minamahal, kapag patuloy ka sa pagganap sa kalooban ng ating dakilang Diyos, sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, lahat ng meron ng iyong kapatid, ibibigay din ng ating pinakamamalapang Diyos sa iyo. Amen? Basta't wag lang tumigil, magtapat, amen, sa pagbibigay ng 10 bahagi tandog, magpatuloy sa paglilingkod, amen, mga minamahal, amen, dapat may katuwaan, amen, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Doon sa Bible study, sa tubag, mga minamahal, nakakalungkot, mga minamahal, amen. Yung mga malalayo pa po na lugar, iba, siguro mga minamahal talagang yun ang bunga ng Espiritu Santo. Sabi nga, ang bunga ng Espiritu Santo, pag-ibig, katuwaan, mga minamahal, amen, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob. Ibig sabihin, yan ay talagang may pag-ibig ka sa gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. May pag-ibig ka, tuwang-tuwa ka na ikaw ay nakakadalo sa gawain ng ating dakilang Diyos. Ito na ang iyong kasiyahan, mga minamahal, ang makadalo sa gawain ng ating dakilang Diyos. Hindi yung ang katuwaan natin, mga minamahal, ay manood ng teleserye, Korean novela, mag-TikTok, mga minamahal, amen, mag-ML. Wala dyan, mga minamahal. Kung nadyan ang katuwaan mo, mga minamahal, wala sa iyo ang Espiritu Santo. Wala sa iyo ang bunga, mga minamahal, amen. Walang bunga ng Espiritu Santo, mga minamahal, amen. At mga minamahal, sabi nga po, hindi lang po yung lahat ng bunga, kapag nasa iyo ng Espiritu Santo, nasa iyo na agad ang lahat ng bunga ng Espiritu Santo. Merong iba, mga minamahal, merong pag-ibig. Minsan may 5. Yung isang kapatid, nagtataglay ng 5 bunga ng Espiritu Santo. Yung iba,
tatlo, yung iba, kinahabagan isa, mga minamahal. Amen. Subalit sabi nga po, ay huwag ka makontento. Kailangan ipanalangin mo ng ipanalangin. Amen. Ipanalangin mo, mahal na Panginoon, magkaroon ako ng ganitong bunga. Kung ikaw ay talagang madaling medyo uminit ang ulo, mga minamahal. Amen. Dito, mga minamahal, ay ipanalangin natin yung bunga ng yung talagang kapayapaan, yung katuwaan, kagandang loob, talagang mapasa atin, mga minamahal. Amen. Dito sa atin, wala nang mga kailangan, yung ilaw talaga. Wala na yung mga ayaw magpatawad, mga minamahal. Amen. Pag may bunga ka ng Espiritu Santo, sabi nga ng ating dakilang Diyos, ang ating dakilang Diyos, pag nagpatawad, kinakalimutan na lahat, mga minamahal. Amen. Sa araw na mismo na ikaw ay manumbalik sa ating dakilang Diyos, sa araw na mismo na ito manumbalik ka, humingi ka ng tawad, patatawarin ka niya, lahat ng kasalanan mo, burado na, mga minamahal. Amen. Ganyan ang ating dakilang Diyos. Ganon din sa mga minamahal na kapatid. Ang nais ng ating dakilang Diyos, may magkasala sa atin, ibig sabihin, kailangan patawarin mo na agad, mga minamahal. Amen. Matuto kang magpatawad, mga minamahal. Pag-ibig nga, mga minamahal. Amen. Kapag sinabi mong nagpatawad ka na, pero hindi mo pa rin makalimutan, hindi mo pa rin pinatawad, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, pag hindi mo pa rin makalimutan, sabi nga ng Bible, ang iyong galit huwag malubugan ng araw, mga minamahal. Amen. Kapag nalubugan niya ng araw, mga minamahal, may galit ka sa kapatid mo, tatagurian ka ng mamamatay tao, mga minamahal. Amen? Mamamatay tao na, mga minamahal. Amen? Bakit? Napupuot ka na niyan. Hindi mo kasi makalimutan. Hindi mo makalimutan kung anong ginawa sa'yo ng kapatid mo, mga minamahal. Inutangan ka lang ng 50 pesos. Itong kapatid ko ito, 50 pesos, umutang. Hindi pa mabayaran. Uutang na naman ito mamaya, 20 pesos. Sasabihin niya, bukas. Amen? Natural, mga minamahal, sapagkat ang bukas, maraming bukas. Amen. Dapat sabihin, sa petsa, dapat magbigay ng petsa, mga minamahal. Sa ganitong petsa, sa ganitong araw, linggo, sa susunod, anong petsa sa susunod. Kapag bukas ng bukas yan, mga minamahal, subalit sabi nga ng Bible, mga minamahal, tumulong sa nangangailangan. Amen? Tumulong sa nangangailangan. Huwag magdamot, mga minamahal, sapagkat ang ating dakilang Diyos, hindi tayo pinagdamutan kahit kailan. Amen. Hindi tayo pinagdamutan. Yung mga nangangailangan, yung pang kapatid na nangangailangan, sabi nga po, yung pa yung hindi pa po natatanggap yung kanilang blessing, mga minamahal. Amen? Hindi pa natatanggap. Meron pang naisipagawa sa kanila ang ating dakilang Diyos. Doon sa mga talagang nakakasunod na sa ating dakilang Diyos, pinagpapala, sabi nga ng Bible, tumulong. Amen? Tulungan mo ang iyong kapatid, mahalin mo ang iyong kapatid, kung ang ayaw mong gawin sa iyong sarili, ang nais mong ayaw gawin sa iyo, huwag mong gawin sa iba, mga minamahal. Amen? Yan lamang po, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Merong, sapagkat mga minamahal, bagamat marami ang tinawag, mga minamahal, sabi nga po na ating mga napag-aralan, ay kunti lamang hinirang, mga minamahal. Yung mga iba pa rin sa atin, mga minamahal, amen, ay hindi pa rin sumusunod. Yung ilaw, mga minamahal, hindi nagliliwanag, mga minamahal. Dinala na sila sa ilaw, mga minamahal, bumabalik pa rin sa ilaw, sa kadiliman, mga minamahal. Kaya sabi nga ng banal na kasulatan, natutulad sila sa isang aso, mga minamahal. Amen? Masakit to, mga minamahal. Amen? Bakit? Anong simbolo ng aso sa Bible, mga minamahal? Ang aso sa Bible, mga minamahal, ibig sabihin, karumihan, marumi, mga minamahal. Tayo marumi noon, mga minamahal, na tayo na sa kadiliman, subalit sa habag ng ating dakilang Diyos, biyaya ng ating dakilang Diyos, narito na tayo sa kaliwanagan, mga minamahal. Amen? Ang aso, mga minamahal, kaya yung iba, inahintulad sa aso, mga minamahal. Masakit, mga minamahal. Amen? Masakit. Sapagkat ang aso, pag sumuka, mga minamahal, pag sumuka, lalayo, maya-maya, babalikan, mga minamahal. Amen? Babalikan yon. Yung iba, ganun sa atin, mga minamahal. Amen? Nilinis na tayo ng ating dakilang Diyos. Nasa liwanag na tayo. Ilaw na tayo ng sanlibutan, mga minamahal. Amen? Yung iba sa atin, bumabalik pa rin dun sa dating tayo, mga minamahal. Amen? Huwag po na mangyari, mga minamahal. Amen? Tayo maging ilaw at asin ng sanlibutan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Diyos. Amen? Sapagkat sa mga ganitong bagay, sabi ng Galatia 19 hanggang 21, ako na pong magbabasa, mga minamahal,
at hayag ang mga gawa ng laman sa makatuwid ay ang mga ito: pakikiapid, karumihan, kalibugan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, mga pagtataniman, mga pagtatalo, mga paninibugho, mga pagkakaalitan, mga pagkakakampi-kampi, mga pagkakabahabahagi, mga hiduwang pananampalataya, mga kapanaghilian, mga paglalasing, mga kalayawan at ang mga katulad nito. Tungkol sa mga bagay na ito ay aking ipinagpapaunang ipaalala sa inyo, tulad sa aking pagpapaalala ng una sa inyo, na ang mga nagsisigawan ng gayong mga bagay ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos. Mga minamahal, amen. Ginagawa ito ng iba sa atin, mga minamahal. Ito ang nais natin dakilang Diyos, mga minamahal. Mayroong patago, umiinom pa rin, mga minamahal, naglalasing. Ating dakilang Diyos, omnipresent. Kahit saan ka naroon, kitang-kita ka, maliwanag na maliwanag ng dalawang mata ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Naninigarilyo, mga minamahal, iba, naglalasing, kalibugan, nanunod pa ng malalaswa, mga minamahal, amen? Sa mga ganitong bagay, sabi ng ating binasa, hindi makapagmamana sa kaharian ng ating pinakamamalaking Jesus. Amen? Tayo ilaw ng sanlibutan, kahit anong ating gagawin. Aklat po ng unang 1:7. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. May ganito po ang susulat. Ngunit kung tayo'y nagsisilakat sa liwanag, na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa, at nililinis tayo ng dugo ni Jesus, na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapay. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapay Jesus. Amen. Huwag tayo magsawa, mga minamahal. Amen. Sapagkat sabi nga po, endurance, mga minamahal. Amen. Talagang pangmatagalan nga po, mga minamahal. Amen. Patagalan, talagang tiis. Sabi nga po, mga minamahal, bunga ng Espiritu. Amen. Pagtitiis din po, mga minamahal. Amen. Na talagang ipanalangin natin yan, mga minamahal, na meron tayong ganyang bunga ng Espiritu, o mga minamahal. Amen? Upang ating mapagtagumpayan ang sanlibutan, ang ating sarili, mapagtagumpayan natin, ang kaaway, mapagtagumpayan natin, mga minamahal. Amen? Ang sanlibutan, mapagtagumpayan natin, mga minamahal, tayo na po ang ilaw at asin ng sanlibutan. Amen? Tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen? At nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Kaya't ating dearly beloved parents in the Lord, laging bilin, mga minamahal. Amen? Yung iba, nabibingin na ako. Bakit? Lagi sinasabi sa pulpito, dumalo. Merkulis, Biyernes, Linggo, Bible study. Ang salita ng ating dakilang Diyos, nagpapaalala, mga minamahal. Kami tumatayo, nagpapaalala lang, mga minamahal. Amen? Ipinapaalala upang ang lahat ng mga kapatid ay huwag makalimot. Magpag-ingat, lalong-lalo na ngayon, mga minamahal, malalapit na ang pagbabalik ng ating pinakamamanapang Jesus. Amen? Naririto na, nakikita na natin ang mga sinyales, mga minamahal. Amen? Kung saan-saan, merong trahedya, at merong mga, pandemic, mga minamahal, matindi ito, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, kapag tayo nasa ilaw, mga minamahal, dumediretso tayo, lumiliwanag yung ating ilaw, mga minamahal. Hindi tayo lumiliko sa kanan, hindi tayo lumiliko sa kaliwa. Sabi nga po, ay dapat sa gitna lang, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang langit nga po, sabi nga po nung ating Bible school, nung Sunday, ating beloved ordained preacher, mga minamahal. Amen? Walang first heaven, walang second heaven, mga minamahal. Amen? Walang third heaven, mga minamahal. May isang langit at impyerno lang, mga minamahal. Amen? Hindi po natin pwedeng sabihin, dito ako sa gitna. Ito yung langit, ito yung impyerno. Dito ako sa gitna. Walang gitna. Pag nasa gitna ka, impyerno ka pa rin, mga minamahal. Amen? Walang gitna. Yung sinasabi natin nasa gitna, purgatorio, yun yung paniniwala ng pinanggalingan natin noon, mga minamahal, na kapag tayo po ay binawian ng buhay, yung ating kaluluwa, nasa limbo-limbo lang, parang nasa gitna lang, mga minamahal. Hindi tumataas, hindi bumababa, mga minamahal. Tataas lang yan kapag ang mga mahal sa buhay ng namatay na yan ay nagkakantores every year na mga minamahal, ipinagdarasal yung kaluluwa.
tumataas daw ng unti-unti, mga minamahal. Amen. Hindi po totoo yun, mga minamahal. Amen. Hindi po totoo. Meron lamang isang langit, mga minamahal. Meron lamang isang impyerno, mga minamahal. Kaya sabi nga po, lumakad tayo, mga minamahal. Lumakad tayo sa daan ng mahal na Panginoon. Panatilihin natin, lagi tayong dumalo. Merkules, Biyernes, Linggo, magtapat sa pagbibigay ng kasampung bahagit handog. Yan po, mga minamahal. Amen. Magtapat sa paglilingkod sa ating pinakamamanapang Jesus. Amen. Tayo po tumayo at ating awitan, ating pinakamamanapang Jesus.
Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamanap na Jesus. Hallelujah. Ating mahal na kapatid, hallelujah. Ang ating pinakamamahal na Jesus, laging naghihintay sa atin, mga minamahal. Laging naghihintay, handang magpatawad, mga minamahal. Laging bukas ang palad, ang iba sa atin iniisip, nahihiya na tayo sa ating dakilang Diyos, sa laki ng ating nagawang kasalanan. Subalit ang ating pinakamamahal na Jesus, sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit, ang ating dakilang Diyos. Basta taos puso, magsisi, at ipangako, hindi nagagawin muli ang kasalanan na ginawa. Ating pinakamamahal na Jesus, laging bukas ang palad, handang magpatawad, handang magpala, lahat ng ating ibigin, lahat ng nais ng iyong puso, handang ibigay ng ating pinakamamahal na Jesus. Purin po ang ating pinakamamahal na Jesus. When the ocean rise and thunders roar, and I will soar with you above the storm. Father, you are King over the floods, and I will be still, know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Hallelujah, over the floods, and I will be still, know you are God. And I will be still, know you are God. And I will be still, know you are God. Praise the Lord. Hallelujah. Let us pray. Tayo magpanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. O dahil mapapala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Penso Kristo, sa una pong dalangin po ng aming dearly and beloved Pastor Well Estrada Almeida. Marami pong salamat muli, Malapeng Jesus. Hallelujah. Sa dakilang pagkakataon, privilege, pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin, na kami po, Malapeng Jesus, ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu katotohanan. Marami pong salamat sa iyong mga salita, o Malapeng Jesus. Hallelujah. O Malapeng Jesus, patawarin mo po kami sa lahat po na aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan, pagpalain mo po kaming lahat, Malapeng Jesus. Amen. Patawarin mo po kami. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At sa mga aming minamahal na kapatid, abutin mo po ang kanilang pangailangan, lahat ng kanilang karamdaman, Malapeng Jesus. Kahabagan mo po sila, pagalingin mo po sila, o Malapeng Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dapat dumako mga minamahal sa ating pong personal pangailangan. Kanang kamay patong sa ulo, kaliwang kamay sa parte na may karamdaman, ating isipin. Amen. Ang ating dearly beloved Pastor Well Estrada Almeida, ang naglehan po sa atin. Sama-sama po tayo mga minamahal. Hallelujah. Dahil mapala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Yesu Kristo, sa unang dalangin po na amin namahal, ginagalang Evangelista Pastor Well Estrada Almeida. Lahat ng mga uri ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkasok. Hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Sakit sa puso, TB, tuberculosis, kidney trouble, liver cancer, ulcer, hepatitis B, arthritis, hallelujah, rayuma. Sa pangalan ni Jesus, COVID-19, matunaw ka ngayon din. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Be healed right now, be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord, hallelujah. Puri po ang ating pinakamamahal na Jesus. Tayo po'y tumalon 3 beses, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen. Sabay-sabay po tayo, huwag po tayo magbibiro, mga minamahal. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang lahat ng kapuri at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus. Amen. Diretso na po tayo sa mga minamahal. At tayo na po darako sa sunod na bahagi ng announcement. Narito po ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nel. Praise the Lord.
Bless you, Brother Al. Palakpakan muna natin ating malupain naman. Maraming salamat po muli sa Ebanghelyo ng Kaligtasan natin napakinggan. Napakahalagang aralin mo minamahal na dapat malaman ng mga anak ng Diyos na sa sanlibutan ating ginagalawan, kung wala po tayo dito, wala na pong lasa ang mundo. Amen. Dahil tayo po ay narito, tayo po yung asin. Alam naman natin ang asin, yun po ang panlasa. At yung ilaw, alam naman natin, maminamahal, ang mundo ay punong-puno na ng kadiliman. Kung wala tayo dito, wala na liwanag ang mundo. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy tayong pinanatili at may pagkakataon pa na may payag ang mga masasabi natin, maminamahal, na panahon, nalalabing panahon ng ating pag-aantay sa pagbabalik ng ating Diyos na buhay, na gamitin po natin ito na mailapit natin ang ating mamahal sa buhay sa piling ng ating mahal na Panginoon. At salamat po sa Ebanghelyo na yan at salamat malapit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tayo po muling pinagkakatipon-tipon sa lugar na ito. At ako po ay bumabati sa inyong lahat ng magandang hapon. At siyempre po sa ating dearly beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, sa kanilang beloved children, children-in-law at grandchildren. At sa ating mga kapatiran, ating mga beloved elders, workers, at sa ating mga bisita, kung mayroon tayo, lalo sa ating mga webcast viewers sa YouTube at saka sa Facebook. Magandang hapon na po dito sa Pilipinas. At ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, paglulahati, pagpapasalamat ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At regarding po sa ating proyekto, mga minamahal, last Sunday, binigay po lahat yung remaining cash on hand na 1,644. At that cash on hand ay karakadaka po nating binili, maminamahal, ng pangailangan last Monday dito po sa CR ng sisters. Kung inyong napapansin, maminamahal, medyo hindi ko nababantayan. Wala po yung linya ng papunta sa Unidoro, yung pong palikuran natin na dapat gagawin na po, nung makita ko, at mayroon pong 5 yata, na poset na mahina, papalitan po natin yan. Huwag po kayong mag-alala dahil ibabalik ko po yan doon sa binibilhan. At bukas po ay papasok na naman uli dito. At tinigil ko muna yung gawain namin doon sa Umingan at dito muna sila. Tapusin po nila yung sa brothers at yung sa sisters na medyo back job po. Hindi ko napapansin, hindi ko nababantayan. Pero sabi naman nila, plastic naman po yan, ay madali pong gawa ng paraan kung talaga nandyan na yung palikuran. So, yung toilet bowl. So, loobin na malapay noon, maminamahal, sa madaling salita, yung inyong 1,644, yan po ay lahat na gamit na at na binili natin ng materyales. At ewan ko po kung magkano lang yung binigay ng aking mahal na anak. At siyempre po, hindi naman natin inasahan na ganun kalaki po yung ating bibilhin. At the same time, talagang kailangan nating mapunuan ang kakulangan. So, andyan po yung mga resibo lahat sa aking mahal na anak. At kung mayroon pong magku-question, mayroon pong magtatanong, pwede kayong makipagtalastasan dyan para lalo na may mga katanungan. At open po kami, open po yan. At ngayon, patuloy pa rin nating isasagawa yung ating proyekto. At alam naman natin na tuwing Miyerkules at Biyernes, pinakamalaki na po yung nakukuha natin, nalilikom natin ay 200 plus, 300 plus. Ngunit yan ay malaking bagay na po na maidadagdag natin. Tuwing Lunes, maipon natin yung Miyerkules, Biyernes at Linggo na special offerings. May lapat natin sa paglalapatan, isang tiyak na bagay. Tulad yan bukas, panibago na namang gastos dahil yung pong ating binilhan ay yun lang pong sa mga sisters. Yung sa mga brothers po, wala pa po. So, siguro naman inyong nakikita yung ating mga proyekto. At
Ang atin po ngayong pinagtuunan ay yung pong mga tiles at yung pong mga toilet bowl na pwede na pong i-flush. At yan ang ating kailanganin ngayon dahil sa kahabagan ng malapay noon, yun pong ating tubig ay talagang sobra-sobra po ang pressure, malakas na po kahabagan ng malapay noon. Pero ang pagkaalam ko po dyan, malalaki na naman po ating babayaran sa tubig plus electric bill pa. So, ganoon pa man, ang mahal Panginoon ay nagpo-provide. At kung tayo lamang makiisa sa atin pong mga proyekto na ito, isang tiyak na bagay, magagawa natin ng remedy, atin pong magawa ng paraan ang lahat ng ating mga dapat ayusin sa ating pastoral. At ito po minamahal ay pagsisikap natin na bago darating ang Disyembre ay maayos na po natin at ihabol po natin yung pagpapamural nitong ating kisame upang habang tayo nagpupuri sa mahal na Panginoon, anytime po na magluluwag po at open na po ang Bulacan patungo dito sa Pangasinan, ay imbitahan po natin yung ating mahal na kapatid na mag-mural nito. At basta't may materyales, huwag ninyong limitahan. Yung gusto pong mag-pledge, amen, amen, hindi pa ninyo hawak yung pagpapala, pero ang inyong pangako, mahal na Panginoon, pag ako'y pagpalain mo, may extra blessing akong ilalaan para sa proyekto ng aming bahay sambahan. Ito po, mag-pledge ako ng 10,000, 20,000. Maminamahal, kapag dumating ang pagpapala, saka ninyo ibibigay. Wala namang imposible sa ating Diyos na buhay. Amen? Praise the Lord. Kaya patuloy nating pinangungusapan ang lahat dahil hindi ito proyekto ni Brother Buboy, hindi ito proyekto ng mahal na pastor. Ito po'y proyekto ng mahal na Panginoon para sa ating convenience. Amen. Amen. Para maiwasan na po yung mga amoy-amoy at anong mga puna natin at lalo na po yung mga alaga namin dito ay talagang pinipilit naming hulihin at ilalagay na kung saan mga may malawak na mga lugar na para doon sila pang magpaparami. Dahil masyado yata masisilan yung ilan nating mga kapatid. Hindi naman tayo pari-pariho. Katulad ng daliri, may mataas, may mababa at ganun talaga. At yan sana maminamahal ay kaya kami nagre-raise ng ganyan. Bigay din naman ninyo yan, pinaparami lang namin para kung may pangailangan ng mga manggagawa at wala nang maulam, may kanin naman kami, ay magkakatay lang kami para sa ulam ng mga manggagawa ninyo. Pero ayaw nating mayroon tayong maaamoy, kaya sikapin natin na maayos yan lahat at matanggal na dito sa pastoral. At sikapin natin. May mga binigyan kaming mga kapatiran noon, nawala na sila. Ewan ko ano nangyari sa binibigay natin. At sana pag mayroon tayong binibigyan, dadalaw kami sa kanila at magtuturo kami ng mga alaga na ating pinapaalaga sa kanila ay walang problema. Kukuha lang kami para kakatayin ng mga manggagawa. Wala pong problema yon. Ang problema baka naibigay na po natin lahat. Alam naman natin sa mahal na Panginoon yan. Pagdating doon, ibibinta pa sa mga manggagawa o ibinta pa sa labas. Ay kung pagkakitaan, ibang usapan na po yan. Pag-usapan natin yan. Kaya, maminamahal, gagawin po natin lahat, mga kapatid at atiyo na nagbibigay ng mga medyo malalaking mga manok, mga imported na mga manok na paramihin nga sana natin dito, pero ililipat na po namin yan kung saan namin pwedeng ilalagay para magpaparami diyan. Dahil para naman po sa pangailangan ng inyong mga manggagawa. So, patuloy po ang ating pangungusap, maminamahal, na tayo po'y makaisa. Pati nga yung mga aso natin dito, pinipilit namin na itali yan during gawain para hindi magkakalat. At kahit sa gabi, maminamahal, gusto kong ipatali yan dahil dito po sa ating pulpito, dito nagdudumi at nagsisira ng ating mga palamuti dito, yung pong mga ginagawa nating decoration. So, medyo kulang po ng disiplina ng mga aso yan at kinakailangan po natin itali siguro para hindi po. Tingnan niyo po yung isa nga dyan, nakaupo pa, nakikinig pa. Purihin ang mahal na Panginoon. Kaya medyo pagpaumanin po natin yan at medyo iilan lang naman po yung mga magagawa natin at hindi po napapaliguan paminsan-minsan kaya nangangamoy yan. So, atin mo na ipanalangin ng ating pagkakaloob at salamat sa mahal na Panginoon at tayo po yung makiisa. Narito po ang ating beloved elder brother Dio Rodriguez para ipanalangin po yung ating pagkakaloob, ating pong pagkaisahan na maabot natin ang ating pangailangan dito sa dako ng San Carlos City Outreach. Pagpalain po kayo natin, Panginoon. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Tayo po manalangin manamahal para po sa ating special offering. O mapagpala namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon, kayo po idadako, mahal na Panginoon, na kung saan ito po yung pagbibigay ng special offering o Diyos para po sa improvement ng pastoral, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, aming samot dalangin sa unang dalangin, aming beloved Pastor Valdez Almeida, na iyong hipuin, mahal na Panginoon, ang bawat aming minamahal na kapatiran na magkaroon ng kanyang pasanin, mahal na Panginoon, upang makiisa sa improvement ng Iglesia, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, pagpalain mo sila sa bawat magkakaloob ng material, physical, higit sa lahat, spiritual na pagpapala. Ganon din, mahal na Panginoon, sa nais magbigay, ngunit di makapagbigay dahil sa kawalan, o Diyos, hallelujah. Iyo silang pagpalain, maging sa kanilang mapananim, maging sa kanilang hanap buhay, o Diyos, pagpalain sila upang sunod na bahagi sila rin na may makapagkaloob, o Diyos. Pagpalain niyo po kaming lahat. Ito ang aming samot dalangin sa inyo pong pinakamakapangyarihang pangalan, Jesus. Amen. Pagpalain po tayo natin malabay Jesus maminamahal, na lamang po taos puso na nakiisa sa ating proyekto. Ibalik yan ang ating malapay na billion, a million, na trillion, quadrillion times, siksiklig-ligit na mga sa atin, hindi lamang sa pagbibigay ng kaputhandog. Amen? Ating po gawain dito maminamahal ay tuloy-tuloy, 3 times a week. Tuwing Miyerkules, alauna hanggang alas 5:30 po ng hapon. Tama-tama po alas 5:30 na. At ang ating pong overnight prayer, alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga ng Sabado. Tuloy-tuloy pa rin po yan. Amen? Maraming salamat sa malapit sa kalayaan na patuloy pinagkatiwala at pinagkalob sa atin. Ang ating Sunday service, alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Dito pa rin sa 157 Mamarlao Baybay, along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Ang ating gawain, Jesus Miracle Crusade on television. Nasa Channel 8 po tayo tuwing Saturday. Alas 10:30 po ng gabi hanggang alas 12 po ng madaling araw ng linggo. Sa PTV Channel 8 dito sa Pangasinan, ang Jesus Miracle Crusade on television. At ganoon din po, ating Bible study, maminamahal, kanina narinig ninyo sa ating mga ngaral na mas mainam pa yung mga malalayo nakakarating, yung mga taga roon, wala talaga. Pagpalain sila ng mga Panginoon, mahipo na ipagtrabaho yung kanilang kaligtasan. Talagang nandoon na sa kanilang lugar yung gawain, inaayawan pa nila. So, atin pong ipagpipray na patuloy na magtatagumpayan at magamit yan lugar ng ating mahal mga kapatid, Brother Romy, Sister Tracy Benitez, diyan sa dako ng Barangay Tibag. Tuwing Martes po ang ating Bible study, alas 2 hanggang alas 5 ng hapon. At idaan po natin 5 piso, 10 piso diyan sa ating pong information para sa ating TV at radio program, maintenance. Ang palaging ipinagbibilin ng ating mahal na pastor, may minamahal, wag na wag talaga mag-absent sa banal na gawain ng ating Diyos na buhay. Dahil alam po natin, maminamahal, ang ating pong inaantay ngayon ay yun na lamang pagtunog ng trumpeta na hudyat upang tayo po ay kaunin na o tawagin na na malapain sasalubong sa Kanya sa alapaa para magmana na ng langit at buhay na walang hanggan. At pakaisipin ninyo na kapag kayo'y wala sa gawain ng malapain, nag-absent kayo, rapture will takes place, isang tiyak na bagay, hindi kayo exempted. Nasasabihin sa inyo, oy, tika muna, hindi mo na mag-rapture dahil wala si brother so-and-so. Kaya ang ating mahal na pastor, masinop na nagpapaalala, lagi tayong pinangungusapan, wag mag-absent sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Amen! Praise the Lord. At kung wala na po tayong nakalimutan, ang mga gustong magpalihans, pumunta na po dito sa harapan, right after ng ating closing prayer. At kung mayroon po kayong mga katanungan,
ay tatanong sa amin, lalo sa abang lingkod, talang po kayo dito sa aking luhuran at din sa aking malana kung kaya po niya kayong sagutin. Pag hindi naman, lalo sa mga sisters, pwede kayong magdadalawa, tatlo, pupunta dito sa aking luhuran para handa ko po kayong paglingkuran. Tayo pala tayo tumayo at tayo na po yung magpasalamat sa ating Panginoon sa ating matagumpay na gawain isinasagawa nitong Miyerkules na ito at muli ating tinatawagan ating Brother Deo upang samahan tayo sa ating closing prayer, ingatan tayo sa ating pag-uwi, matiwasay at makabalik sa darating na Friday overnight prayer dito pa rin sa ating bahay-sambahan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po yung manalangin minamahal para po sa ating pagtatapos. O mapagpala namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, ang pinakamamahal pang Isus. Hallelujah. Kami po ay nagpapasalamat, O Diyos, sa tagumpay na maghapon na gawain ngayong Wednesday, mahal na Panginoon. Kami po ay nagpapasalamat, O Diyos, dahil kami malaya at nakakapagpupuri sa iyong marilag at banal na pangalan, O Diyos. Nagpapasalamat po kami simula sa pag-MC, sa pag-aawitan ng mga joyful at mga solemn song, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa pag-aawitan ng choir, mahal na Panginoon, hallelujah. At sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon, maraming salamat na siyang nagsilbing aliw sa amin, mahal na Panginoon, hallelujah. Ganon din, mahal na Panginoon, sa iyong salita na dinala sa amin ng iyong mga ngaral, mahal na Panginoon, na siyang nagsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, maraming salamat, O Diyos, sa inyong walhanggang habag sa amin, hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, sa aming pansamantalang paghiwa-hiwalay, O Diyos, iyong ingatan ng bawat isa sa amin kung paano kami na iyong dinako dito na ligtas, mahal na Panginoon. Ganoon din sa aming pag-uwi sa kanyang tahanan, mahal na Panginoon, pag-ingatan ng bawat sa amin. At muli sa sunod na bahagi ng gawain, O Diyos, sa overnight prayer, muli niyo po kami dako dito upang aming kang sambahin sa Espiritu at katotohanan, mahal na Panginoon. Pagpalain niyo po kaming lahat. Ito ang aming samot dalangin sa inyo pong pinakamakapangyarihang pangalang Jesus. Amen. Praise the Lord. Magkamayan.